Hello guys, this is Mama Jovz. For today's video, magluluto ako ng chicken teriyaki. Guys, ito sobrang dali lang at sobrang dali lang din mahanap ang mga ingredients. Kaya for sure magugustuhan niyo ito. At kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ihahanda ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Ingredients ng ating teriyaki sauce, gagamit tayo ng garlic, ginger, sugar, soy sauce, honey, at cornstarch. So, start na tayong magluto. Ngayon, naglagay ako ng 1 cup of water dito sa ating pan. And then, mag-a-add tayo ng half cup of soy sauce. Haluin lang natin. And then, mag-a-add ako ng 1/4 cup of brown sugar. And then, 1/4 cup of honey. So, pagsasama-samahin na natin yan guys bago natin hahaluin. And then, i-add na natin yung ating ginger at garlic. And then, haluin natin. And then, mag-a-add tayo ng cornstarch para sa ating slurry. Depende rin sa inyo guys kung gaano kalapot ang gusto nyong mangyari sa inyong sauce. Halo-haloin lang natin guys. So ayan na guys, ipapa-cool down lang natin to at mamaya yung half ng sauce na to, yun ang gagawin natin pang marinate sa ating chicken. At yung kalahati, yun yung magiging sauce ng ating teriyaki. Okay. So, ito na ang ating chicken. So, dinibone ko na ito. And then, ito na yung kinalabasan ng ating sauce. Ganito siya kalapot nung natapos ko. So, depende na lang din sa inyo guys kung gaano ka slurry ang gusto nyo sa inyong teriyaki sauce. So, yung half nito, ipang mamarinate natin. And then, yung half, gagamitin natin mamaya. So, mamarinate ko to siguro ng mga 1 hour. Or overnight, mas maganda kung imamarinate siya ng overnight para yung lasa ay kumapit lalo. So, ayan. Marinate ko lang to siguro ng mga 1 hour, guys.
Ayan na guys. Balikan na lang natin ito after 1 hour at ipiprito na natin. Sa side dish ng ating chicken teriyaki, meron tayong cabbage, carrots, bell pepper, at mushroom. So, naglagay na ako ng mantika sa pan. Mag-start na tayong magluto. Ito na yung chicken na marinate ko. So, stir fry natin siya dito sa pan. Hintayin na lang natin mag-brown yung kabilang side. Check na natin. Ayan, pwede na natin baliktarin para yung kabilang side naman ang maluto. Check natin ulit. Yan guys, malapit na itong maluto. So, yung mga natitirang white meat ay kailangan natin papulahin muna. So, check uli natin. So, ayan na, luto na ang ating teriyaki. So, isa-set aside ko muna ito. At, isusutay natin yung side dish. Pero, babawasan ko ito guys ng mantika. So, start na tayong mag-saute. Then, ang next natin ay itong bell pepper. After ng bell pepper, itong cabbage. Then, maglagay na rin tayo ng mushroom. Lagyan natin ng salt.
black pepper, lagyan lang natin ng konting water and then takpan para ma-steam yung vegetable. Check na natin. So yan na guys, okay na itong ating vegetable. So isi-set aside din natin ito and then next papainit natin yung teriyaki sauce. So, itong teriyaki sauce na ang ating ipapainit. Hintayin lang natin mag-boil ng konti. Ayan na guys. Mulo na yung ating teriyaki sauce. So, ilalagay na natin ito sa ating chicken. So, eto na guys ang ating chicken teriyaki. So, kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please don't forget to share guys. Bye!